Good news muna po tayo. Tinaguri ang Dr. Superman sa Pangasinan. Sumalang po sa organ donation bilang huling paglilingkod. Para sa good news na yan, ikwento mo, Idol Tita Ronnie. Hats off bilang taimtim na pagbibigay pugay ang mga medical staff personnel ng mga ospital sa Dagupan City sa pagpanaw ng tinaguriang Dr. Superman na si Dr. Clarito D. Reyes dahil sa hanggang sa huling paglilingkod, sumalang ito sa organ donation. Kilala sa kanyang husay at galing sa larangan ng medisina, naging takbuhan at pag-asa ng marami si Dr. Reyes dahilan ng pagbuhos ng pagdadalamhati mula sa mga kakilala, katrabaho at kaanak at maging ang mga matagal ng pasyente. Hindi na ikinagulat ng marami ang pagiging Superman nito dahil sa kanyang pambihirang kabutihang loob, pinili nitong ihandoga ang kanyang mga organ sa pamamagitan ng multiple organ donation. Matapos ang operasyon, isinagawa ng mga medical teams ang honor walk bilang pagpupugay sa kanyang kabayanihan. Sa kanyang huling pagkakataon, nananatili ito naglilingkod at nagpapatuloy sa kanyang misyon na makapagligtas ng buhay, makapagbigay ng pag-asa at makapagpagaling ng kapwa. Ang kanyang donasyon ay magbubukas ng panibagong pagkakataon para sa maraming pasyente at sa kanilang mga pamilya. Bagaman nagdulot ng matinding kalungkutan sa mga pasyente at kapwa medical practitioner ang kanyang pagpanaw, nananatili ang kanyang legasiya bilang mapagkalinga at mahusay na doktor sa lahat. At iyan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.